Gagawa tayo ng flavored kutsinta. Super miss ko na talaga ang kutsinta, kaya gumawa tayo ng iba't ibang flavor ng kutsinta at iba't ibang kulay. Meron tayong ube, buko pandan, black kutsinta at regular na kutsinta. Para sa ube na kutsinta, i-combine natin ang all-purpose flour, cassava starch, white sugar, pwedeng gumamit ng brown at pwede yung dagdagan, and maglagay din tayo ng milk powder. Ito ay optional lang. Maglagay tayo ng tubig at haluin ito ng mabuti. Ito naman ang lihiya or lye water. Maglagay tayo ng 1 teaspoon nito. And maglagay tayo ng ube flavor and color. Meron kang mabibili nito sa grocery, Primera, or McCormick na brand. And then haluin lang natin ito ng mabuti. Kung gusto nyo na makasigurado na walang buo-buo ang mixture, pwede nyo siyang salain. So gumamit lang kayo ng strainer. And reminder, bago ninyo ilipat ang ating mixture sa mga molde, dapat kumukulo na ang tubig. At kapag kumukulo na ang tubig, ayusin ang mga molde sa ating steam basket. And of course, huwag kalimutan na i-lightly grease ang mga ito. At bago natin isalin ang mixture sa ating mga molde, haluin na muna ito para ma-mix ulit ang nagsettle down na starch at harina sa bottom. Dahil kapag hindi nahalo yan, magkakaroon ng butas ang inyong mga kutsinta. Kaya wag nyo na muna isalin ang mixture sa molde kapag hindi pa kumukulo ang tubig dahil matatambay siya ng matagal. I-divide natin ang mixture into 14 or 15 equal parts. And yes, wag natin punuin ang ating mga molde. Takpan natin ito at siguraduhin na nakabalot ng malinis na tela ang ating takip. I-steam natin ito for 10 to 15 minutes over medium heat. And reminder, wag po tayong mag-overcook. Para naman sa ating buko pandan na kutsinta, same lang lahat ng ingredients except sa flavor. Kung gusto nyo naman na one flavor lang at maraming kutsinta ang gagawin, syempre i-double nyo lang ang measurements ng ating mga sangkap. And of course, huwag kalimutan ang ating lye water or lihiya dahil hindi yan mabubuo kung wala ito. Para sa flavor ay gumamit ako ng buko pandan flavor and color. Ang brand na ito ay McCormick. Haluin lang natin ito na mabuti at isalin na natin sa ating mga molde. Para sa black kutsinta, same, gumamit lang ako ng black na food color at vanilla essence para sa flavor. Kung wala kayong black na food color ay pwedeng gumawa. Combination of green, blue, and red na food color. Again, 1 teaspoon lang po ng black food color ang gagamitin. Ayan, eto yung ginawa ko na black na food color. And yes po, pwedeng gumamit ng powdered na food color. And maglagay na din tayo ng vanilla essence para sa flavor. And yes po, ito ay optional. Next naman, ang gagawin natin ay regular na kutsinta. Again, same lang ang recipe. Gagamit lang tayo ng atsuete or annatto powder para sa kulay. Ang gamit naman nating asukal ay brown sugar. Ito yung ating atsuete na powder. Kung wala kayong powdered na atsuete, ay pwedeng ibabad ang annatto seed sa water. Pero kung wala talaga, ay pwede naman na hindi na maglagay ng atsuete. Gumamit na lang kayo ng dark na brown sugar para magkakulay ang kutsinta. Kapag naluto na ang mga kutsinta, palamigin ito bago natin tanggalin sa mga molde. At kapag malamig na, pwede na itong tanggalin. Ang gamit ko ay silicone na spatula, pero kung wala kayo nito ay pwedeng gumamit ng toothpick. And syempre, be gentle sa pagtanggal para hindi masira ang kutsinta.
At huwag kalimutan na iserve ang kutsinta ng grated cheese or grated coconut or para mas special, dulce de leche. Super sarap niya with dulce de leche. Kung gusto nyo gumawa ng dulce de leche, ilalagay ko ang recipe link sa description box. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. Super excited ako na kumain ng kutsinta dahil sobrang tagal na din na hindi ako nakakain ng kutsinta. So una nating titikman ay yung regular or basic na kutsinta. So ayan. Alam mo, malambot siya kahit hindi mo pa siya titikman. Talagang, yung touch pa lang, yan, malambot siya. So ito ay may shredded na niyog. So yes, pumili kayo ng niyog na hindi yung sobrang dry. Yung meron pa rin siyang moist na niyog. Ang sarap niya. Malinamnam talaga yung ating kutsinta dahil naglagay tayo ng milk powder. Lagyan din natin siya ng ating dulce de leche. Ayan. Oops. Ayan. Ang sarap. Mas masarap. Next naman yung ating buko pandan. Ang lasa talaga nito ay andun talaga yung inilagay natin na buko pandan na flavor. Pero hindi siya matapang na maumay ka na. Mare-recognize mo lang talaga siya na kutsinta na buko pandan yung flavor niya. So yeah, sarap niya. Gusto ko pa rin na may dulce de leche. Next naman yung ating ubi flavor na kutsinta. Same din, yung kanyang flavor, andun lang yung hint ng ubi flavor, pero masasabi mo pa rin na kutsinta talaga yung kinakain mo. Ayan. So, lagyan din natin siya ng konting dulce de leche. Gusto ko talaga na i-partner si dulce de leche sa ating kutsinta. Bagay na bagay. So, sa hindi pa nakakatikim ng kutsinta na dulce de leche ang pares, nako, subukan nyo na. Ang sarap talaga. Gustong-gusto ko talaga yung texture ng ating kutsinta. Alam mo yung firm siya, pero malambot pa rin. Nakakagigil yung texture niya. Kasi yung iba, marami kong maglagay ng lihiya, kaya yung texture ng kutsinta ay super firm na. Parang wala na yung jelly-like na texture niya. So, gusto ko na ganito lang yung texture. Talagang perfect siya overall. Next naman yung ating black na kutsinta. So, ang nilagay ko lang na flavor dito ay vanilla essence. So, pwede na wala, pwede din nalagyan. Di ba nauso din ito noon, yung black kutsinta. At ang partner niya ay dulce de leche. And again, reminder, kapag nagluluto kayo ng kutsinta na may mga food color, huwag niyo po siyang i-overcook dahil may tendency na magbabago ang kulay. Gaya itong ating black na kutsinta, dahil DIY lang din ang ginawa ko dito, combination of colors para meron tayong black na kulay. Medyo nasobran ko siya sa luto, kaya medyo pag-green na yung kulay ng ating black kutsinta. Kaya kapag nagluluto kayo nito, huwag niyong pababayaan. And again, malapit na ang Pasko, kaya itong ginawa natin ay bagay na bagay para sa holidays. So ayan, sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 60 pieces, ang cost per yield ay 2 pesos and 15 centavos. Pwede mo ibenta ang isang bilao ng 250 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng mga sangkap sa inyo. And again, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!